Malaking bagay raw ang CCTV camera sa pag-usad ng investigasyon sa mga naitatalang aksidente o krimen. Ating balikan ang mga insidenteng nasa pool ng lente ng kamera at iba pang kaganapang Nahuli-Cam. Narito ang report ni King Guevara. Sa pool sa video, ang ilang istorya ng krimen at aksidente na nangyari sa taong 2020. Makikita sa CCTV footage na ito ang malapitang pamamaril sa isang sakay ng SUV sa Cabugao, Ilocos Sur. Nakuhanan din ng CCTV camera ang lalaki na may hawak na bata sa leeg. Maya-maya pa, tinadyakan pa nito ang bata. Nahuli-Cam din ang pagsemplang ng motorsiklo matapos masagasaan ng aso. Makikita din sa video na muntikan pa silang masagasaan ng kasunod na truck. Ang bata na patawid ng kalsada, nasalpok ng rider at angkas nito sa Vigan City. Kitang-kita sa dashcam video ang pagsalpok ng isang ambulansya sa Magtsuhin sa Tarlac City. Sa pool sa CCTV camera, ang paggewang-gewang na truck na ito bago sumalpok sa isang poste at dumiretso sa pader ng isang bus terminal sa Perez Boulevard sa Dagupan City. Nahuli-Cam ang ilang insidente ng pagnanakaw, kabilang ang panloloob ng 3 kabataan sa isang karinderya sa Calasiao, maging ang pagtangay ng isang pedicab sa Mangaldan. Huli din sa akto ang pagtatapon ng basura ng ilang kalalakihan sa gilid ng creek. Samahan niyo pa rin kami sa mga kahindik-hindik na eksenang sa pool sa video sa taong 2021. King Guevara, Balitang Amianan.